Sana, ayan na, oh, ayun. Oh! Yon, sa mga adi, si Angelo, si Kuis, Kuis TV, Kuis What's up, TV. mga kuways? Ito mga adi, kaibang laban naman to. Kita nyo naman to, Ekis. Tapos ito yung kay Sir Angelo natin. Samon, mga adi. Pero luma na yung Samon niya. Kung bago yan, hindi natin nalabanan yan. Ito para maiba naman kasi nasubukan na natin nilabanan to sa sapot niya, tumakbo. Ang nilaban sa stick, nanalo. Ito na mga adi, Samon. Lagyan natin. Sana wag lang tumakbo talaga. Luma na to, mga kuways, ha? So, Luma na kasi sana Samon. magbigay ng magandang laban. Yung alam yung Ekis talaga na ito. Uy, ang uubos na ng sapot ko. Ang ano kasi ng Ekis mga Aji, hindi talaga siya yung lalabanin na gagamba. Yung lumalaban. Yan o, yan yung lakad niya, no? Takbo lang ng takbo. Sige, cornerin mo nga Samon para mapilitan siyang lumaban. Yan na. Bagal na, eh, oh. Sige, salubungin mo na. Sasapot na naman. Sige nga Samon, salubungin mo nga Samon. Ayan, ayan. Ito, ginagawa kasi nito nag-ano lang. Lapit na kaya natin. Hindi, ito na. Ayan, ayan. Sige, kahit Harap, patalikuran mo na, harap. okay lang Wag, yan. Harap na yan. Yan na, patay yung Ekis dito mga Adi. Sana, ayan na, oh, ayun. Ano, nakabuhay yung Ekis tumakbo. Sabi ang lakas naman nito. Ang lakas. Akala ko, anoan siya. Tumakbo mga Adi, oh. Pero, Aramdam na aramdam. ang lakas kasi nung pigaan ng Samon. Lumabas tuloy yung pagkabakla nito. Nabuhay siya. Pero nakita nyo naman, napakakapal ng sapot talaga. Sayang na, sayang. Game. Nagbabahay kasi. Nagpapasapot, ang lakas ng hangin. Wala na, hindi na siya lumaban. Natakot sa Samon, ang laki. Oh, Pero pumupwesto siya, no? pwesto lang siya pero wala na to, tatalon na. Wala talaga. Ang laki ng Samon. Isa, bilangan ng isa to. Tatalo tayo dito, Sige, go. Sasapot siya. Ayun na! Masapot! Ayun yung pangil niya, hindi niya. Ang liit kasi nung pangil nitong Ekis na to. Sapot lang Pangtangkal yung pangil nito Okay. Pero sapot, sige Grabe. Pero sapot, ang kapal talaga ng sapot nito. So, lakas lakas ng Samon. Wala. Sige, sakmalin mo na. Hindi niya kakayanin kasi yung Samon. Malakas. Sayang. Akala ko dadalihin na kanina. Sapot kasi, no? Sapot pre, pasapot. Makapal pa mukha nito, pre, naglalaban, sumasapot. Harap Bastos natin Samon. Oh, medyo bastos Pero wala, hindi niya kaya yung Samon, lakas masyado Ayan na. Sige, sunggaban mo na, Samon. Huwag ganyan. Pero nag-aano to. Nako. Nag-aano yung gagambang Ekis, Makakapal na naman yung sapot niyo. Hindi, nagpapahangin talaga. Napakain mo ba? Hindi. Ilang araw na walang kain to. Kita. 3 days. Simula nung nakuha ko to, wala pang kain-kain to. Yan kasi yan, jeta nila yan. Patalikuran mo nga. Kakapit ng Samon talaga. Ayan. Nag-backing na siya. Sige, saputin mo ulit. Hindi niya kasi kaya sa persahan yung Samon talaga Ayan na, ay! Pumapal! Talaga. Mapalag na. Pero yan, kasi hindi kinaya. Mapalag. Talo. Wala nang malakas yung Samon. Pumapalag talaga to, pero wala. Lakas ng Samon kasi. Bumilis oh. So, nagising Nagigising Saka ang liit ng pangil nito, pero kudos, ganda. Ano pa kami na ibang laban pa kay Sir Angelo natin. Kuis TV, Kuis sana TV, mga kuis. check nyo rin. Mga kuis natin yan. Lagi nang pupunta yan dito. Tapos shoutout pala kay Sir David. Kumukuha ng video natin. Ayun. Yan. Tapos shoutout sa misis ko. Pinayagan tayo maglaro ulit ng gagamba. Ito. Pati Yun sa lang. misis ko. Yun, mga Alright, misis namin. shoutout Maraming tayo kay salamat. Jam, Ay, Ayan, si Jam. Jam, nag-iossi, Nag-prepare ng lahat para sa amin. Oo, diba?
Yan. Alright. Isa pa, hanapan naman namin.